Sagudahin nga rin ti surat, ti pagkasalitaan ni Richard, kung na narito'y, idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng, manong nemi, tadimtengak di ti balay, kalpasan tinagmalmalim ngayon nakpanagpasada iti tricycle, ta magipaspasada ak manong may saak nga tricycle driver. Idiyawat ko kini Emma nga asawak, manong nemi, tinapasadaak, kalpasan nga naksay, ti boundary, ken ti pinangpultang ko, ti motor, iti gasolina. Nadlaw na latamanen, manong nemi nga basit, iso nga tinipay na. Oh, abi nga tipayam. Diyan ka sa punan dena. Ano nga rin sapul mo? Diyan ka sa pulan, di ka sat kabasit na. Apay nabilang mo ka din. Oresan ko pa yung nabilang. Makita klatan. O mala makita ka nagtapaya. Puro sagsangagsot, 50, 20. Sa Maria. Awan umabot nga sa ngaribureta. Isokot lang dito tin. Napasadaak, bakit? Pasensya ka na, nagato tricycle sa tilawag. Nagrigit nagpasada. Woo! Kapoy ka kindi. Ano nga kapoy nga magbagam? Apay nga rin kita duma. Maka 1.5 da. At apay maka 2,000 tagmalmalem. O natabukod na si tricycle. O orahan tabukod si tricycle. Ano nga rin kaya mo yaradok ti bagi. Ipilit ko nga rin nga agbagkadak ti agipaseheros ko. Oresan na ba't nga glugan? Kanya-kanya matigasat kahit. Sige. Di mo kahit ngawatan? Pinitot ko manong ni. Kurang nga. Kurang at na inala di anak mo. Di mo nadlaw. Oy, John. John, dito inalam. Palong ko ito ng bigat, papang. Itadapay lang ni mamang mo, kaya? Mag-atasik si kapila, tagbasa. Di duwa ang absat mo. Dahil tayo umat pampanunutem, Richard. Nga gumawa, aggawa na. Tsakpit mabalikasin. Agpasumikam. Tsakpit mo ti bagbagakot. Di mo ti bagbagam, matatangar susurti bagbagam. Awalag ganas ti biyan. Pasensya ka na. Oh, alam mo, 600 ito eh. Ano sa muna? Napiapit na 600, gamit do mga aro alaman. Napimpes ko ba nag-construction kan? Loko ka na, mababad sweldo ka sa narigrigat, si Kaman. Awate mo, talagang awate. Hindi talaga ba, man? No, kas tulat mapasadaam, kas nagtulagan dan. Awan panakpak into rabi. Katawa ka, hanagagangaw. Ano nga ito bratan to rabi? Hindi, maturog ka. Mo sa wen kakaisunan nga adayope ti panagreglam, liwatan da ko ma. Basta datot kondisyon. No di ka makayapundit sa ngaribot ti may saldaw ti panagpasadam awang panakpak. Gangaw, Richard. Sige, nasa ko lang. O mabaling ko. Kita ka man, saan nga? Saan nga? Naglagay pa yung Emma. Emma tinagam mo. At sa baling Emma o saray. Woo! Katsika nga eh. Abay, jacket ka or mabaling aramatin ti Emma. Bastos, kalamabain. At lang asawam. Kaslakanyak. Usarik pa natin mga anda ka lang aron. Sige mga rin, kagitasaran ta nagumatang. Ala, nakasepti ka alak. Kita man ta ka mapulusam. O, pagpagisulang nga gatong ko ti Jean, si Kamat. Sakto mga nati, karam-kamag. Ialak to mo tayo, nagitanak ta. Susapo. Hamoy niya po tayo amin nala. Yakit niya. Siksahan lang ako tinted ko. Ma'am, teka-regatak to magabot ti 1,000 na tapanakpak. Nagpaiso manong nemi. Nagudwa akong bilog na Jean. Hindi talaga mapanak mo ito sumango kadakwada nga mangan. Dadulot si datayo. Ngayon ako ma. Yaman naman ta, da sardinas. Nga dinigwak, ginikak di bulong di oronggay. Kaya magusto na kita anak taning, may pa nagigub da.
Ay, anagananos kaya anak ko Tayon tunod dagasgasat ni Papangyo nga pasada, igatangan ka to tilatsyon manok. Uno sa angkat liempo. Uno sa angkat, hintay to ag Jollibee. Hintay to ag mall. Kadun yung mga kan sa paanyot maturog. Adan to brami ka ni Mamangyo. Brami ka ni Mamangyo. Hang kapulos maka-score Richard. Ay una ko, no awan sa ngaribo nga iapuntem, tibiyari inal daw, paragpasanam, awan panakpak. Kat talaga manong name nga sana ka pin-score. Agkugtar. Numuna may tibagik ko mata, dandanin ko may ubos na may isang anjin manong. Gamot talaga nga dinakayat, napang ko yung tolo dyan inumot. May bus ko manong namin may sabulog na kasi nga babad trip. Kaya ron, diyak makaturok, diyak pampagusto ako. Nagatatarami di kaya, tapos malukoy ko na ito Edi sa Amerika man ito silid mi manong namin kinawil ko manin ko ng kinidagnak. Ampun, kinagkadig pakaturog ka. Habiin, gusto na ko na magmidmad lang. Ano magbiit? Nalpasan. Uko. Maturog ka kin. Basta dyan ko matungpal kit matungpal. Di ka palos awan panakpak na di ka ba ayaw pundat sa ngaribot diba isang aldaw. Nangordatan. Noon. Kit no padasam ngay. Iti mangipundit sa ngaribo. Uri siyak petag gawan no kan. Siyak di mangruman sa kin ka. Mga anak pa mga tangadua. O anak ko na. Ita na. I-advance ko latan. I-advance ko latan. Maturog ka. Dauran at araramide. Awan panakpak. Awan mauray di kitag buy-buya panakpak. Surun ko. Kadagiti si Marsa runong aldaw manong na yung agmanasak. Tapos tayo maplatanan. O nagbulok di tricycle nga paspasadak man. Kasanong orat nga makaipunte ak manong namit isang haribo. Diyos ko ay o na da mga nagkalakal niya manong. O yan mamanumot. Siyempre, mano di gasolina pultangag. Kad naging gasolina itan. Umabot 500. Mano ti boundary. Maka sa haribo akbag nga nasurok ang individual expenses ko nga roden. At ang ngaron may apunte ka sa ngaribo. Madasakit umutang kaya. Tapos na sa ngaribong itid ko kini Emma. Tapos makapanakpak. Nung sinong ngaron nagpautang kanya. Ayun ka manong naming iti may sa aldaw. Adain tulod ko iti may sa barangay. Medyo panagkalam mo dyan na. Adoon na. Ay alam mong barok ta na anos ka nagkarga. Nagkarga ka nagkarga. Kaya nagyaman nagkapo kayo sa nga napanangalat ti pension nyo. Ay, ada basit pension me. Adoon ti paggastusan mi kayo ni malakay ko. Ano paggastusan nyo kumanana? Maintenance mi. Agas. Nangingirat agas. Yung magdada pension mi. Ang pangalaan mi. Di kita anak yung ay. Napyan na da, umarayat ka na kami. Pinagbasa mi da, naggraduar da, naantapagsapulan da, asawa da. Nalpasan to obligasyon mi ka na kuha da. Awan ka numit obligasyon na ka na kami. Ano ka itong bagat na pension mi. Sige wala, kumusta ang matibiyag mo? No, awan sa ngaribo na awan panakpak. Ana? Anak ka panakpak. Nanamit. Sige na, nagit batak-tak ti negosyo. Nakon. Hindi ada, makita kita sang wanak manong nemi nga nagpara. Sinarte nga. Naglapsatan nga bakit. Naku, nagtinagam ko. Hindi aglugan. Napayudan nak manong. Nagbanglon nga bakit. Napudaw. Nakabestida manong nemi. Nagahayad mo't kadian. May di ba nagtugaw na nalokaisan ti lupuna. Nagpudawon nga legs. Permi.
Aumot pa makita mga kuribat-bat. Edi talyawan nak manong name it up na ibaga na ko man nga mapan kami. Dalapsag tirupa na. Saan sapi nga postiso tingipon na. Intahan, barok. Barok. Ading ko na manang. Ano ko mga manang ibagbagam? Monot tao mon? 38 kon. 38 ko. Mon. Monot tao ni nanang mo. 55 siguro. Okay, tuwain. Nilolang mo nga eh. Awan lola ko. Apay mo tao mo ka di manang. 72. Ay. Kasi ka nagtatawag nga 40. Lain takid din. Manong name gabuta mapan nagbayad iti kuryente. Urayan ka di manang. Hanin. Kada makipila. Makipila ka manang senior citizen ka. Ewan na ya. Urayan ka lata manang. Ay madamdama pa lang arot ng itad ko pletek Uwa manang. Nana ko na. Mga manang. Kaya't ko ngawagan ka di manang. Sampay kidding. Para kanya kit 30 lang. Nakikit nga lalaki. Sa bali pa nagkita yung kadagdabagbag kadarakas kanya. Inunuray ko manong namik at kabayatan ng ororayek nagsagsagawi siwat. Di pulos maikat di kinalapsat dito nga bakit. Anang traman ti bakit. Kinon ko nakakatkatawa kasi siya. Anang traman ti bakit. Yung kaslasa nga bakit. Nung naglinis ti lugpo na. Parang tipuon ti barokong na. Baka na slightly used day nga bakit Ado na diba, bakit madlaw mo lang nga overuse, overday trabaho, ma-overuse na betit sex. Di ka dalis to nga kuribat-bat. Yung dahil nga bakit? Saan ka nga overuse? Baka bakit abalasang? Posible nga ta? Inururay ko manong name kiti adan nagluga na yanintan. Papanantang aro din manang. Mabisinak. Mapangtaman ni tinapintas nga pagmeriandaan. Kana kahit mo manang. Tado tao, uno basit a tao. Ada ka di amom. Itay, di siguro pag ipanan nyo ka na giti chiksyon niya. Siya ti tricycle driver nga nasingpet manang. Nauyong ni bakit ko saan nga awan panakpak no saan ko nga mayapun ti isang ribo ti may isangal daw. Ano ya? Ano nga panakpak? Sorry. sorry. Okay. Mabisina. Kayat ko. Nakagmerienda. Agmerienda ta nga duwa manang. Kawanin no kayat mo. Kayat nakakasango. Wow, chamba. Urumamanak man ti bakit na ko nagtinakam ko. Oray saan ko nga marits to 1,000. Nga iyapon di ka ni Emma. Oray awan panakpak mi. Basta da panakpak mi ka dati nga bakit. Mapasamak nga ta. Ay, Richard, kabutan ng bayagan nga awan panakpak di biyag mo. Tiladang iman maji. Iman di chine mo. Unang ang nalaplapsat na ito nga bakit nga ni Emma. Nagustuhan na manunay tinang ipanak kang kuwana. Kaya iti pagmeriendahan ng panghanan manunay along the highway iti San Nicolas. Amok nga mong daya tamanong. Tapos na makikita ka sa jacket at ano ka edit mo. Naglogo na ito ngayon. Mayat dito presko. Sige manang, agorder kan. Sige ang agorder. Samot nga siya tagbayad. Sige tagorder, sige tagbayad. Sige latan ng mga mo. Ano't makayat mo? Merienda mo no, early lunch. Mga anaksan. Kinanta man na kita adat nga menu. Isun ti kinasarita manon name iti waitress. Nakadadumat na ni bagbagana. Ala. Makmakamu pwede kita manang?
Hanta nga gawid aking ganat idamakan. Ano sa po? Di jela aking crispy pata. Hanta maibos agad may isang order sa may isang manok, fried chicken, at may chapsoy, sa kabi ng gurdet beef stick. Kaya yawit tanton, nasaan nga may boss. Kumusta tibiyag mo? Ano tanga mo? Richard Manang. Sigang nga Manang. Los Biminda. Mabaling ngawagan ng Los, mabaling pa di V, mabaling pa di Minda. Nagkakayat mo pangawagan niya. At nga may bagay kang katinagan nga V. V? V. Di Lady V. Naangaw ka. Magustuhan. Diba kina panagsasalitam? Amanang magustuhan na. Mabaling ka din, hindi ka nawawagan di Manang? Ano nga ron? Lola? Nana? Haan? Dinagan mo nga V. Kumusta matibiyag mo man? Ay, V. Siya? 70 years old, kaslasak mamati. Aman, 72 ka. Anong sekreto, man, pagka nakapubing ka? Umunay, problema. Apay akong problema. Kabutawarin ti asawa. Balo ka. Hindi, ada pala asawa, ada problema. Kahit mo sa uwan, nagbaling nga problema ti asawa. Kito na. Numabartek, problema. Napagsawsawan na, sa nakabilin, problema. Kahit mo sa uwan, kinabkabil na ka ti asawa. Nabatbadasan nan. Tanakas tayo din agpungtutan, talawa ko. Agkabil ka nung tayo nakainom. Ano trabaho na? Awan na. Nagtaltalon. Nagtatarakan didingman. Ngayon na mabartekan. Diyan. Ada masulooban nga urat na. So kasi yan, dinamot araramidan na. Ibagtanatayin. Awang problema ko. Hindi dawat mo siguro matay. Lakas ta. Tadakati pa lang na namayam nga panagayat ko tikas kang kuana. Kalpasan nga narabit na tikas dyan. Manong taon mo idi matay. 60. Bani 12 years ko nga nabalo. Manong taon na nga natay. 62. Ano yung patay na? Gabuti pa nagbarbartek na. Naidalit iti makatawin. Di kakasi ka nga nangas asikaso kang kuha na. Nang tanda na ka. Nangarod. Kasi ka asikabi. Ano trabaho? Mga opisina. Nangato ti sweldo. Nangato posisyon ko. Iso kang dakilit at pension ko. Malaksin nga ta pension ko. At tapos ang kabasit nga business ko. Sinurkad ka dom balayo. Agmemesa. Dagit anak yung ay. At damat ang bukod na pamilya. Abi nga agmemesa ka. Kabutawarin ti asawak. Abi nga di ka mangalat sa kasukat na. At recommender mo? Siya kumanga at damat ang asawak. Kahit kumusta ka mati asawam? Jay, talut anak mi. Nagbasbasan dyan ang una, Jay Junior ko, sa duwang babae, nga ububing dapay lang. Siyempre, makumikom dyan asawak nga mangistimar ka na kita anak ko. Agtagibalay, sa damang bantayan nga tiyanggimi. Nadyan nga no, basit mo pa sa daak, awang panakpak. Ano panakpak? Dinak pa iskoren, no? Basit naman pa sa daak. Nagloko mo ng asawa? Obligasyon na dita? Kung nga ron, obligasyon na. Ano nga ron, tiraramide mo? Ni Vimet. Nagloko mo din. Bayamta kang kantot sa ngaribo. Nasuti tandan mo. Hindi pa nang kuyok mo kanyak. Tapno dan to panakpak mo.
Manutukat itid mo kanya. Kung nama. Mano ka dati mapatspas sa daan tutunggal oras. Manong oras tan? Ada talong oras yan, di ba? Ikan nga 100 per hour. Anong ba siya? 200 per hour. Di ada 600 din. Manupeng oras sakbay nga agplanto ka? 5 hours pa eh. 5 hours. Ni. Maka 1.5 ka o maka 1.6 ka. Di ba? Di boundary nga ro din. Sa di pagkasulinak. Di na yun to. Pagbalinak to ng 3,000. Basta. Aging gata ti alas 8. Alas 8. Alas 6 nga. Igarahik tilugan ko. Di tawagan jaking ko kwa. Nga naarkila ka ti adayo. Nayonam to di boundary. Mabalin niya. Tatawagam di asawam. Nga naarkila ka ti adayo. Kat ikam to ti 2,000. Baka panakpak ngagpatpatnag. Nagpeso niya. Yung paglagad din na nagbaling ka ng pasahero. Manang, ay, B. Nagbali na ka pasahero. Naglugan na kang ka. Kat di mo kaya tilumugan mat kanya. Di ka doon, order ta. Ay, nag-order ka kaya ng arak? Di mo kaya 2 minuto arak? Aman. Kitsi ka. So, naging mata nga. Diba? Sikat ng ibaga nga gin ti pagtumaram. Di nangalak ti gin. Siyak bet. Beer. Talo nga beer. Agpatinggaklit talo nga beer. Mainom mo amin na may sabilog. Aldaw. Kinadamot hotel. Dito nga restaurant. Abay. Makikiktot ka. Di mo ka di pa napadasan ti bakit? Alam, ma'am. Di nga pa iminom na bartek kan. Rugyan tan di minom. Cheers! Cheers, Richard. Cheers, V. Di maya nagsasarno manong name na kiti order mi. Di amot pidutek manong. Nakadadungin order na. Kutsarahe ma. Tanong saan ta nga maibos siyempre. Ipabungon na. Iyawid mo. Tapno marama naman dagit anak mo. Kanta asawa. Nakaduan nga beer manong name. Agkuy-kuya pa na kita mataan. Nagudwak matin tibilog mo. Makaturo ka matin. Yung napsugak. Pinayaban naman ang name iti waiter. Dagito sa aming maibos. Bungo naman. Tayawid mi. Ganito mo di bill mi. Tabayada ko. Ada ka di ba kandiyan tang hotel yo? Awan tinagyan na ma'am. Sa ladan tirabi. Kaya yung sawa naka-close no ti aldaw. Naka-open ma'am. Ngayon awan ita tigay naka-check-in. Reserva man kan kada kami jay kabibintasan nga sila. Diya kalalimisan. Pala pagandara mo jay aircon na. Sige ma'am. Napahanak nag-CR man. Nakaw. Salsalud-sudet dati armas ko no. Kayang-kaya na. Ana, my friend. May pasubo kayo talogo. Nabayagan nga awang panakpak mo. Nabayagan nga saan na ka pinugustuhan. Di dati nga sumsumre ka. Tanapaidam met ngamin. No jak makaipon dito 1,000. Awang panakpak. Itang haron. Nadalibre. Mangted pa eh. Mangted pa di 3,000. Yan, natupetayawid ko nga mapulutan kan masida. Nakaw, baka no mapagustuak kat sada nga 3,000 tited na. Lalaingim ha? Sanggagduk-duk ng loko. Tangken ka lang tanga-tangken no, napaot ti panakpak mo. Kasalamat lang adanagam nan manong name dati armas ko nga kasasalitak. No muna tatong datong ed. Nagrigatak ni mismo ko ng tadyak makaisbo nun si tatangken. Impilit ko to talaga masapol nga rumwar. Manong nemi, idiadda kami ni ti oneg ti kwarto. Dagaangin sa una eh.
Nakalamlay mi ismaten manong nemi ti aircon. Tanasiputak manong nemi ti pananguyos na tibado na. Uwan manong nemi nakalikod. Bralaeng ken panti tinabati. Nagpudaw pati likod na patong manong. Nakalikod nga kunam lang ni teenager manong. Uray ti pasikig. Ngim na sumango, datan madlaw mo talaga nga natainganan. Ngayon, tarumpi di kinibibig na. Nabaknang ti barukong na manong, idinto na damag kukit inem ti anak na. Baka nabayagan nga awang panakpak na rito. 72 years old? Mabaling na tapang? Yan pala orayam. V. 72 years old. Mabaling nga tapay. Dadataskin nga mo enta. Tamo may di agtawan nagti 50, 55, di agtawan ng konti 60. Saan ako nasaksagin na pati asawak? Da ori masango na. Ori nasangan na kainom masango na. Silasan ko na kayat. Tapay. Tapay nga di mo kayat. Nasakit eh. Nakarakaro pa yung virgin. Ay, ibturak. Halagad di nga lumakay. Nataramas mo. Ito lang no, sumuko. Baka di na kayat no mapilpilit na sobra eh. Di, padanumintang mo na. Sige. Ano yung rurayam? Ano pala rurayam, Richard? Inikat ko matenti t-shirt ko manong na yung imasideg kat inaprusan na ti parokong ko. Saksamat ka na dang maarus o. Nabayagin nga saan ko nga na inaramit na ng aprus. Amom ka din nga di asawa kat nakutong. Baka itapay lang makaarak ko pa kita kaskan ka. May isang tricycle driver nga macho na bisked di pamagina. Sumutan mo namang ruman sa kanya. Di parokong ko. Uy, naglaingin na magat neto. Inikat ko na ti pantalong ko manong. Idinikat ko ti pantalong ko, agraman brief ko manong nemi nadlaw na nga dimugsul keng kuwana. E ti panangikat ko ti brief ko manong nemi kat ba, dagos nga buha. Yung pababa na manong nemi ti ulo na kat nay. Uy, insak mo lamatan ni Pedro. Oh, naglaing kan nga bakit? Kastoy ka diti makiromansay di bakit? Isunti mo na nga mangan. Allah. Uy, naglaing nga mangan. Kadgabo ta talagang mayatirik na manong nemi yaw awak lang pumsuwak. Nagkatkon sa ako yung pangato. Isot panangamal ko kada bibig na manong nemi. Hapos lang makiramromansa nga teenager. Kasla ko mangganat manong nemi ta nakalaalistot panang nutnut na kada bibig ko sa isupen ti mangiruan ti dila na kat syempre nutnut aga. Nikat kun ti brana manong nemi ti dakulap ko tinangay ayam kada giti mansanas na. Kasla saan nga bakit manong? Mansanas iti saan nga bakit? Nakatangtang ko. Nagmayat nga masakyan manong. Nagsina da gini bibig mi manong nemi kada nagkaktetenged na kit nagkiyad napakyad. For how many years? Manulat tawin ko di mariknak tinesang sangayan. Itang mariknak manen. Love me, Richard, and I will love you. Oh, iribinadas ko manong nemi kinarawa ti baba po. Pagbasa-basan, nakadardaruyan man. Napabasak na dakos manong anak lagi di marigatan ko. Nangaroon lang arulan di dadan di bibig ko kada kiti mansana si di barukong nakapapangot manong nemi ti panakayanta di kiti bibig ko iti barukong na pagsisinublatik akaran ka man. Pero tabi sirakruy ko manong nemi empaidan iti kama saksim magpat. Iti sasagpat ko manong nemi at danti ulok iti nagbaitan di kiti legs na. Oh, nakamay-mayat manong.
kiskiskisan na ko naman. Kasla bagong ahit. Kasla mabagbagit ti baladaga mo no ubing. Ay manong ne, nagmayat. Kastaonayin natin nakpan ang arob-ob kabusta kastaonin ti sa baon. Nagaimas matgahim ti bakit manong. Naimimas kami ni Emma ang asawa. Nakapapaotak iti baba manon nemi di sarek ko pa yung tidila. Saan? Haan nga marigatan da ito ko na. Gabutas siyempre, adon di kiti rimuar nga katas. Naloktanen manong nemi ti kuweba. Mabayan ti pa nakaaros da ito nga bakit kada iti romansa. Dito pangatok ti ulok manong nemi apag-isumeten. Nga dayta gumanaten manong nemi ti kubrak at nusumrek iti kuweba. Ngem napaatras manong. Ni apay napaatras. At siguro pa nagbuteng na. Kunahan na kaslaan mo. Ni V manong nemi dati panunod ko. Baka agbalaw gabot sa bali matanakway ba't sarkan na. Loko ka, my friend. Naimimas dito nga kuweba ang ti dati. Sumrekan. Insarakun ko na. Richard. Kaslaglag na damo. Sagad na kasagad. Come on, Richard. Iniinom. Yuko-yukem. Kasta. Richard. Heaven. Mapadasak man yung tutumukno iti langit. Itilikodan nga kasto nga edad ko. I love you, Richard. I love you, V. Awanin ti sa pulek pa'y kang kuha naman nung name nakabangbang lungabak. Nakaimimas nga bakit. Numuna, takaslagam abrot manong. Iti manukanong nga tawan nga saan nga napadasan. Ket ala nga ala, isupayan ti rumabaw, isupayan ti mangtugaw kaniya, isupayan ti mangyukuyuk kaniya. Mapanak manen, Kikooperar met manong nemi ti armas ko. Gamuta umlay man, sagpabinsan, no kasta nga mapanen. Ngaminto no, mariing manen tirik na, kunana manen, talaga nga nakarit. Thank you, my friend. Kung nakata, makikooperar met, armas ko man. Soon, tinag-surrender manong. Nabanog akon. Nabanog akon, Richard. Ngayon namin naduwa. Thank you, ha? Sabali nga talaga ti bakit. Aliston nga mabanog. Ngayon mo, agbilibak dati karadkad ko. Ito lang mapadasak ti kasto ka namin naduwa. Kaya din to tayo di, ang kabanuag kami iti asawa. Minsan, mamindo lang nga siya. Ngamitan. Nagmayat. Kasi lagla nagsubli iti kinobing ko. I love you, Richard. Isina mo ti asawam tadatan ti kasawa. Natakonam. Saan ko mabaling isina ti asawak ti pamilyak? Ate. Ano nga ron? Ito kayot mo. Just in time nga kasapulan na. Ibatik kang kati cellphone number ko. Huwag ka lang tumawag, no? Dakya balay. Umunak nag-text. Ibagak nga, mabali mo tumawag. Okay. No, kaya mo ngayon, basta kumapanak agpasan, ha? Umayik, di balay yun. Tas siyak, tagbali nga pasahero. O, ito saan kamatan nga gregla. Di tuloy-tuloy. Peso? Basta itod mo kanyak di boundary. Sa ngaribot masal daw. May garahin o kayo balay mo na tricycle ng ipasada. Tapno, agpasada kang ka. Kasanungarat pa yung makapanakpak ka kinibagan mo. No, may mamanso ka mati panakpak ka niya. Ewan niya. Baka agreklamo. Hindi na pimpinas no kang kanayon latang awan sa ngaribong iapuntem tapno awan panakpak yung kanibagat mo. Tasyak latat panakpak. Ewan na niya. Itad mo Diyos to, yung saan ko iyap apunte amin. Malaksid mailiwak mo. Tasabali ba't ni bakit ko?
Baka mailiw iso na. Baka makipanakpak ti sa baliw, tsak panakpakin. Hoy, saan ka mabali na? Kat numamuan na ngay. Nga da sa baling panpanakpakin. Baka sapol matibang panakpakin ko na. Nako, datot sa nga mabalin. Diyak kayat nga marakrak ti pamilyak manang. So ang etapay, dato yung tumunakin maudi. Ha? Tunog-tunogan ka? Papatayin ka? Basta lagi di sang kang demanda. Masapol ka na torturay madlang ti asawa kem sika. Agtulag ta. Sige. Alakart manen. Ha? Mayat manen na kinanak manen. Alam manen, Richard. Alam manen. Apo na ikan. Nag-aarim kan nga makitaya. Sige. Panakpak marod manen. Nasapak nga nagawid. Idiredi nga aldaw manong. Kabutin nasken nga iawid ko rin iti. Bungon nga sa aming nga naibus. Sa aming pangit asangi di nga duma. Ngayon order nga masidama no. Yan kasta ko ni tiragsak manon nemi di talong anak ko. Iti makita dan, ti fried chicken. Wow! Oh, papa! Panigimasin! Papa! Mama! Adan ni papa! Nagsasangpat ti ado nga makan, nakiimas! Adan ti likod. Asikan man nanti tarakan na nga baboy. Okay, makabising kayan. Nabising kayan. Gitasara kong tamang kayo. Chiki papa, panak na gidadin ko. Sidakam ti fried chicken. Mangmanghanin da kita anak ko manong name idi sumurek da asawa. Oh, nasama ka. Sigurado awan sa ngaribo. Mamakitan na kita yo. Dano kas pagari kanta hantay may boss. Ipadawatam da na ng kintatang. Di kita naganak kang nagkapot di kito. Dapat ka nagdaya? At balik bayan nga kuha. Nangarik kilakan niya. Kagaputa pangal daw. Napanggam nangal daw may isang restaurant. Ito nakanaduman ng order da. Inyawid ko na. Kit. Ore no, nakaado ka. Damat. Damano. 2,000. Ha? Agsaganak nga rod. At panakpak na madamdama. Ore saan lata? Hana? Ano na ko na? Awan. Awan. Apa, hindi mo kayat? Ore saan latan? Ano takan mo saan? Di mo kayat ipanakpak? Kadde? 2,000 tindad mo? Di ore sardam ken parmangon. Ta 2,000 ngay. Kasunong nga rod na no. Into maminsan, awan tumanin. Di awan tumanin panakpak. Di na may pinasuhan latan. Pauyin ni dahito. Kakaiso na nga may tibagikit. Para kakabambanugan kayo talo. Kapertil ko ta makita. Baka no agadi na ito may katlo nga anak ta. Baka makaon na makaramit tatupad. Yung ana. Abi kasi di mo kayat. Kayat ko. Abi gindi nga saan. Ngamiti may isang kondisyon. Ano kondisyon? Ore sa anak sa ngaribo. Masapul at tangada. Ore madamaak. Hana? Masapul ang matungpal. Sapul ang kinawag. Gagagad ka kita. Dabang da premium. Sige. Pamanam. Nagamatang tinumat. Tapi nga pagipan ko. No talagang pagustok ti asawa. Ngayon baka makadlaw man. Naku nagtinagim ko manong. Ang gurada. Yung binumak energy drink manong. Diwan. Dama panunod ko. Napanag yung matang manong na yung bulalo. Masapul. Nga sana makadlaw ti asawa ko nagtinagim ko. Minumak manong nemi sa bulalo ti pulutan ko. Abo mayat. Siyempre manong nemi mailiw mit ti asawa. Dito ti kapuna no apay nga di malpasan nga nangan di kiti anak mi. Di labaran na idan. Daitan.
Dinaidan pinagbuya ti TV mano, maturog kaya masapa ha? Anak ko ha, orata na ibasin dayo. Tsaka makaturog mama, buyak pa ti TV. Iti lataunag ti kwarto yun ti pagbuyaan niyo. Mi, open TV di ta kwarto mi. Kaya ito nagbuyat cellphone? Dito yung cellphone ko. Orata, ada data na. Ipangkuti pa YouTube tapno at pagbuyaan niyo ha? Chun, suram na kita din, magbuya kayo. Nakaturog ako mama. Isuram na tayo doon. Ore maturog kan doon. Masurum ito nagbuya. Talaga nga nalingag ipamuspusan ti babae mano. Di gamin. May trick na ti asawa kita. Magustuhan ka. Ngayon, maminsan na siguro, kinggat kabaylag, kapag inubos mo't ni bakit na ni B, na amin talagang pinaspasan na. Ngayon, in a moment ni Emma, tinaramid naman. Imo na nagdigos, sa anak na't pinagdigos. Iti sumrekak, iti seled, manong nemi, nakigtutak, ta nakadim light. Oh, abay datat, inkabin mo nga bumbilya. Tapno, labibinas, romantic, and with the romantic music. Ito, insaksak ko na yung USB, and then, wow, Diyos ko ya. Panakpak ita yung nakapapaot, panakpak banitan. Nikaw? Tinamasarsarakan namin nga bakit. Inutan mo ti asawak manong naming ikaten ti arwaten na kadangdanggayan na matan ti music. Nakaw! Sa bali ka pa nakaaros dito yung natarik na rin. Kayo manggi, manong naming morena, ti asawa. Sumaleng manong naming iti kinamorena na. Mawag-wag manong name iti panakilin nga barokong nakaw. Ngayon na laplapsap ni V. Napudaw ngamin sa nagkinis ti kutis na. Eh nabang lumad at asawa ka. Oh, hindi pala to rhyme. Come on. Danggayan na. Agsalat ang adwa. Kumatenti arawatik man. Makiko-operar mo armas ko manong tapaparan na ko mga sangarod nga bro ko na makikita na pintas to lunglung ay ta asawa. Inarakop ko manong name ka dinanggayan miti music naglanang dagri bibig ni sa bali dagri bibig na naimas ti bibig ti bakit naman pa'y nagtutbras at ang aming dadahil tingipan ni bakit ko nakarawamak man. Sa ko yung pababa, manong name yung bibig ko, kaya iti nga panakkilen, manong name nga guwapol, iti barok. Oh, nabayagla din Richard. Yung baglagi din ta nakataloribo ka. 2,000 dyan ko lang. Ay, wala ya. Ado nga panakpak ita. Sana nga isang pet kapay tinaimas, at apay pamigat. Oh, Richard. Oen manong name pimig sa ti music ore no kapigpig sa ti asog ti asawak manong name music lang ti mangig digitan na ko. Nakapigpig sa amin manong name ti boy-boyan da nga karton iti inted ti asawak nga face nga cellphone. Manso manong name ti panagbuya da mansok met ti inada. Ay ka manong name nagdako ni ti baba ket mapangkon kang kanen manong name ti bibingka ni Emma. May dumak mapagdiferensyak ita manong. Sa bali tiraman ti kuko ti bako. Sa bali mat dito eh. Naanad siguro ni V manong. Kan talaga nga kiskis-kisan mo. Idinto tada ito eh. Ni Emma at ni nakarabraber. Ano daman ti panag-asog na Richard! Richard! Nabayagan din Richard. Richard. Dinagdag na kung manong name nga sumagpat kami ni kama. Katsyak ti kayat na akin uneg manong name ta isukan trumabaw. Tiganat na manong name tinugawan na ko nam. Richard.
Oh, sorry no ti ka naman ikan ti kundaway di nga panagpag. Umita, ikarikan ka, orewan sa ngaribo. Panagpaklat na panagpag. Oh. Aniyamot din ako nagtinakam kumano. No kaano pa yung adda. Adda lang adda, kakamakam. No kaano nga awan na pulos. Nag-aasam itila malim, anong nemi. Kastore ti panakpak me kini V. Sa ita, panakpak me kini M. Yung gabota talagang ang pagpatinggaan na anong nemi. Imlay ni Pedro. Urekat na pamindwak ni bakit ko kalpasan nga rimsuha manong nemi rimukwas nakadlaw ni Emma. Damadlaw ko damadlaw mo. Api na kisang. Kisang? Saan ako mga adlaw mo nagisang? Madlaw ko lang tanong nagisang uno na burnok na buslon nang usaram. Aday mo na inong usaram? Aday mo na pinapak mo. Kaano, dinauding ako Di lang rabi Ano siyempre, di na pagustuhan, di usarek ti imak. Adamat pamuspusan. Kahit mo sa akin, di lang rabi nga nagparawar ka sa ita. So nakisang. Sige kayat mo. Rinabi no wala agurnuak tumanong rabi. Emma, tinapatig. Kaya napagustuhan na trik nata. Nasalang nga Emma, to susarek na digat si kamis mo nga Emma. Sige, alam na ka nata. Ha? Kit ko pa Sige, basta lagad mapatangkin mo. Di ka ore ka sa no kanam, ore no kanam kat madilat ta. Baka naman Kan nabanog ka na. Baka sobramat panakusar mo. Maturog tahan. Tayo itong parbangon man Ha? Sige. Katsapi ko nga. 2,000 tumanti. Tad mo kanya kito no malamnibkan. Sapi ko nga. Diyak makatsamba. Agad pasensya kan. Diyak ka makatsamba. Dinak mo't patsambaan. No awan sa ngaribo, awan panakpak. No awan di awan, kunak tinakam ko. Nangignan sa, ano ta ko nam? Awan, naday bagam. Awan man. No awan di awan ko nam. Kabat. Turog na din. Good night. No awan, di ore awan. Inulit dahil tati panunot ko manong nemi. Tati kabigatan na manong nemi na panakmitla nga nagpasada. Yung tawag-tawagan nak ni V manong nemi. Tinawagan nak. Kapatid ikas kaso. Gabutahan ta pasahero ka nagpatpataraya. Ngayon nga ta alas 11:30 manong nemi. Iti nakaparada ak. Tawan ti pasahero. Sinong bata? Tawag. Hello? Abay, nagbayad kang sumagbat? Nung jak nakasumbat nga dagos man ang akit ko dobrak, madamak, ang paspasada. Di mo di ka paspasada na yan. Nagtulagan ta nga umay ka dito balay. Nalipatan mo titulag. Anak ko, dobrak dito. Di mo kaya tunggal oras ka ada panakpak. Ni manang man. Apay manang manen. Anang nga mga nana, lola? Fee. Kababay mo Diyak umayag pasada. Kababay mo kang agabok kang kwarta. Anak ko, kumatidag ka la pensyon ko. Sa dapay daga nga, mataltalon nga, gababang nagiti, mataltalon. Binulan nga da pensyon ko, at dapay negosyo. Kumanay kita? No saan kong ipaikan ka? Basta parang sa akin na. Ko man pinagustuhan na nun, di mong kayat. Ako yung baga nga dyan kayat. Ni madiyamat kang kanayon latadtan. Saan ka mailiw ka niya? Ginagaranak na bagat ko trabi. Nag-surrender ka? Ganyan mo't lata nga, mabanog.
Si Kamet, no ma-overuse. Sige. Umaygar mga lord to. Ha? Siyempre, mapangkan tumalika na kiti karinderya. Paggastusan pa, umaykan to lang ito yan. Yan tangit awang kadwa. Dahil tanang ituludakan ka, uwain. Ang mga numakidadak ti karubam, bibiyang di karubam. Ti pagsungadam no ka ti bandana ti daya. Daya nga bagatan. At secret nga gate sa dyan. Noong makita mo ito nga nakalukat, isarik mo talata tricycle mo. Tamagnakan ko itilikod. Ako makakita kang ka. Napamuspusan ka nga talaga niya. Urayin ka, ha? Aglutuak. Mga lutad to eh. Amo ka magustong tiloto. Naimas tiloto ka ba naimasak? Kanalaing kami. Richard, umay ka, ha? Jack tula mo, hoy, umay ka. No, di ka umay, kitam. Apa yan, aramitin mo na sana kumay? Amok ti balayo. Amok tinagan ti asawam. Ibang pangdanak. Ito na din ang panggustuhan. Kuluwek ti pamilya. Nagdagas man kayong tira, bukalim. Nagmandi kayong tirantam. Abis na tibagbaga. Kadami ko ngayon natin nagpagustuhan. Umay ka, Juan. Tanong di ka umay, makita mo. Sige. Ano, umay ka? Jakla mo. Bye. Kinansel ko manong. Sa bali matindi bagbaga na, tigagal ka dyan kapagpagkatanan. Dadailan na matindi pamilya. Sus, tsakbat kaya't nga roda. Tawag manong name, Diyos ko aya. Talamasar-sarakat. Ni Francis manong naming nga may sakapadak ng tricycle driver, nadlaw na. Ay, sino tatawag ang tawag kaya? Sa makabungpuntot ka. Di ba ka, ma'am? Saan? Bakit? Sino nga bakit? Balo nga bakit? Tabay. Tawag nga tawag. Mabanak ka nung jibalita. Kaya magusto man siya. Magmangkin ka, tawag nga. Idindatawag nga supapsapol ko mamat, panakpakin. Nasaalangan ni bakit? Ipasublot ko kaya kahit mo. Sabi ko mo siya. Hindi ka magustuhan ba? Di siya kayo. Diyan kaya. Napasahero, edikalman. Inistorya, kini-Francis man. Kaya nagmayata, nagsortegan. Unang delakado eh. Sa bali matindi bagbagana. Tatadya kayat eh. No sa kano, saan ko pagustuhan? Agipulong ka no kinibakit ko. Karami nga hindi mo pagustuhan. Arikat matakampad. Kastawan iti panagpanakpakpin, di walang kalman sa idirabi kinibakit ko. Kasano ko mo? Partner, marik na mito ti kasaasla saan, di mo kaya. Ngaminton makita mo ni Suna, kat gargarian na ka, sigurado. So, kan. Sige. Magusto man. Kaya nung aspagaringan ta, di mo doon kaya, iyam-amum kanya ka. Tasyak man ito pumanakpakan ko, ano? Napanak manong name ka tinungpal ko timbaga na nakitak ada nakalukat nga basit nga gate nga pagpagiso ti tricycle nga simrag. Simmagpat manong name impaunag ko ni kasla nirantang nga grahe. Nadlaw nak manong name kat dagos nga rimuar nga napan na inrekap ti gate. Sa idi umasadagin kanyak manong name marakop nga dagos kat naalangab ko manong name ti bangdo na digos mo. Kadigdigos ko. Child, kung naklasang ka nga umay, naaram ka nga bakit ala? Ano? Naaram ka nga bakit? 72 years old, imagine. Gapukin ka, Richard. Agasem, pampanunutik laeng, agbarak-barakan, tiriknak, anagbarak-but. Agdanumen. Kaslakalatin age nga nagsubliti narugso nga riknak. Di ba kas dahawak ba nung naimigat talaga narugso nga tiriknak?
Gabot na dagos laman nung nami nga umingar nga rumungsot dati armas ko. Nga kayat nat gumarot, kayat nat sumrit man. Iti silid man nung nami nga panglawain. Iti dakil akama. Nga nakalukat ti aircon. Naguyosan dito ay ni V. Manong nami nakitak man yung tikas teenager nga pamag. Yusak mo ito naman. Kit pinapalakpak ko man. Kas iti dati manong nami rin naman nga namalan. Nagidibibig na sa ako yung pababa. Sak na asama ng nga nayanta. Nagidibibig ko iti barukong na. Nangikumanin ti asog naman. Yan kas naman manong nami gabutamok. Nga nadalus nga talaga. Ti adda iti baba. Nawampulos ti pasalsali manong nami nakakinkinis. Kasla bago naman na kiniskisan, nakadaldalus, nakasabsabaw. Inarob-ob ko manin manong name sa kusinipsip kit ka-story teriano. Oh, Richard, no. Sa ako insurrect ti dilak manong name kit ka-story na yun, ti ba nagdakiwas na ti unag. Oh, ibang ito ha. Bagat talaga. Kasi taon na manin manong name ti pa naggabomi. Kaya dinalpas lang aro din iti namin talo iso na sa inyabot na ti may kapat. Iti panakatuknok magten manong name iti lang. Kaya't namanin manong name iti isot sumublat, isot turumabaw. Nim ko na gabutan na bandog magten manong name iti kayem ko. Anda pa mga, ha? Sige pa eh. Mga anda pa eh. Mabiglang aro dito nag-isarek ka nagtanto ay kwarto. Nalabalamis dito ay. Napudod dito kusina. Ha? Mabit lang. Adalat na ninalan ng atwalya manong naming ang balabal na tibagina. Nagmay-mesa na talaga ito dito ng balaya. Sayang. Sayang na sayang. No kumatawan asawak. Di mayat ko ma. Oras ang kumapututan. Di siyak no katagkastar ka na kita. Pension na ka na. Iyab-abang tagang kuwan. May mas nga talaga manong name tinilungto na tamagusto ba. Nagkaldo. Huwin manong. Adot na kang kukunan. Hindi makapanganak ko manong name na iturog ko. Hindi makadagas manong nakibiyangan na ti cellphone ko. Nadlaw ko manong name. Ti cellphone ko. Adot to yun eh. Impaknik. Baka mapandagam ko na. Nag-imas turog mo? Sika nga naturog? Aman, naturog ka. Iso nga mabalim man eh. Nakibiyakan ti cellphone ko. Haan, kinitak lang na dyan. Number ni, bakit mo? Among kumarot tinagan na. Sinapol ko ti Emma. Awa mo ti Emma. Sweetheart. Awan lata. Honey. Adda. So na yung number na? Aba, inalam din number na. Kaya, hindi mo ka di kayat nga gayam kami. Hindi bakit mo? Nagpintas nga relasyon. Gayam, di ba kayo mo? Tap na di kastagat mo. Dantuman, matuktuk talan na. Hantog riri. Dito hindi maudi. Tabay. Adaranta mga rakrak ti pamilya kayo. Baka nagkatsakayan. Among pinagustuhan kayo tatap na makapagsalita taga na siya. Richard, tsakayan. Kahit ko ng gupden tanti amin. Kahit no gupden, di pulong ka kinabakit mo. Sige, di pulong ka. Di ka mo buteng? Sikat ka buteng ko. Diyak ka buteng ti asawak. Numamon nga mamon ti asawak ti amin. Gagangin kabugtot na. Kaguran na. Ngayon mapakawan na to. Ipagpagabunan to kadagitan na kami. Tadi na kayat nga mapukawan ti ama dagitan na. Di na kayat nga mapukawan ti padar ti pamilya na. Ti asawak kita asawak tulat ta. Pamilyak tulat ta. Diyak to pulos isukat ida. Uray manuti kaskan ka.
Ito yung basta ito hindi mawadi. Aramidam ti kayat mo, nasut kayat mo. Richard, kayat. Pues, saan kang damdaman? No kaya't magtuloy relasyon da, saan kang damdaman? Saan marod? Maminsan, ti makabulan. Ha? Ito. Yung tapos ito pinagusto na kita ka. Basta. Ano sama? Ay nga, dumting ti schedule. Ngayon, di mo kahit dito nga kondisyon. Awan di maminsan. Iti makabulan. Gusto yung rudlat. Maminsan di makalawas. Alan. Tadi ko orema pa nagpaspasadan. May sa 2-3. Ano man dito? 3,000. 3,000 ti kalman? 3,000 manitan? Kawan. 3,000 mo ito nibigatin. Ikat kang kanahin na kastoy? Kanahin nga 3,000 titid mo? Baka maibos ka. Maibosan ka. Oo, nakadok martabang ko. Diyak kayat. Ano di po kayat? Diyak kayat gintong bigat man rin. Gintong maminsan nga lawas, mabalin. Sige. Basta maminsan ti makalawas ha. Oo. Sige, agad man ha. Gusto na, naghawid ako. Manong nemi no saan ko mapanpanakpaken ni V nagrigatak nga mga ngurnong jak maabutan manong nemi ti 1,000 nga itin. Inam nga gasot, 5 gasot, 7 gasot. Samat nga bisbisot ti asawa. No mailiwag ken kuana pagusto nak. Nalipatan mo di paglandag ama. No, awan 1,000, awan panakpak. Uwan. Napag ko awan 1,000, no. Kuldi nga, kakit mayat ka. Richard. Naku, nakalati ka sa jet up, no. Makaharit ka. Nga ikaid mo tagpasada. Mawatak mat ka. Tika sa sadyo. Mamano ka mat ka, nga makatsamba kayo, di ba? Okay, no. Linawas nga makatsamba, ha? Saan ba't ganyan daw? Kaya mabanog ka man. Amo Richard, kayat nga tapagkurkurang aking ka. Tama nga no dito ti pambaram nga. Mangalat sa bali. Emma, dito ramidan ti mangalat ti kasukat mo. Kasukat yo. Kasukot nga rod. Napipiyapay. Sweetheart. No kasukot lang, okay lang. Okay lang keng ka, ni siya karon. Di ka man panawan, di ka man pabayaan. Oo, matisikuka. Tadi si alay nga mga sukot katahang kumawa masikukan. Kasi lang muli magbagaganda. Agsarita tanga na siya. Ibagakan ka. Agpudno akin ka. Tapno, agbali na kaanis ka nga. Natikat mo sawen. Itinamindo nga panangtid ko keng kati 2,000. At na pasaheros ko nga. Bakit nga balo? Nga isot ng tid. Ti kondisyon nga binagusto ako isona. Talaga lang. Di ka kula-kula kasta. Di nagtagnan na kasta. Emma, nabibindas ni Pudno. Ngayon tagabot sa balit, ti pakamon. Alam mo na kat posible nga, mapasamak ti. Panagipulong kayong karay dyan nga bakat. Gabot na kasi saan ko pagustuhan talaga mangipantay. Rakrakin na ti pamilyada. Sungasakbay nga mapasamak. Nagsalita kayo, iti dyan nga bakat. Siya akong ti mangibagaking katipot no. Emma, tawag lang. Kansanak pan ka napahidam. Sa mesa, pakinanodak met. May iranod ka met.
mairanod kayo man. Anang arti kayat mo, ang babae at, naisot ikak ti kwarta, na paggasto ak idona, o nagbabae at, naisot mang ti grasya. Kung ti pa nagbabae, kat basol. Apo ka basol. Iso nga rin ka kunakan ka. Ngay pakamukon ka, nagkumpesara kon ka. Tapos nagastakat sa ngagkaputi sa balit, tiyan yaman nga damag, may pangkap kata kami. Isinam na dyan nga bakit? Talagang isinam. Kasanuno ako 2,000. Kapag katawa ka, pinanunot mo na dyan. Isinak na dyan nga bakit? Ngayon kasanong nga rodin, 2,000. Una do dupay. Richard, jakayat. Di mo kayat? Jakayat nga isukat na, tibakit. Saan to mapasamak nga isukat kay, tibakit? Isukat kay, tibakit? Pag gusto ak lang yung suna. Gagangay deta, agkasapulan, mawaw, painumim. Sa nga bahala ka mo ta, adamat supapak nga edad na. Basta agbaling ka laman nakawat. Unang nasakit. Nasakit no panunutem. Nasakit no panunutem nga pananglipot kang kati amin. Nasakit no panunutem nga mabaybayan kayo. Saan kayo matabaybayan? Kaid mo sa wan, ituloy mo, tikas jay. Sala kita ka na yun. Anyata mo, just in case, nga dapat kasapulan ti kwarta, nagsakit ti may sa karagitad na kita. Siguro, nga nga tamat ipaidam ti tulong na. Kahit mga sawan, adda isuna, nga nakasaga nga pagsandalan in case of emergency. In case mo nga dinakmasango, di adda, pangipakpaka. Kasi no, malo ko na tarik na, kit ayat misuna, kit baybayan na kami santo, mapasamak na ita. Ikarikan ka, ma. Basta agbaling ka, man nakaawat, agbaling ka, nga nasyat, awat agbaling ang problema. Hindi namin pinas no, isina mo. Dahil nga rin pagbakin ka eh. Ngayon ka sa nung nga rin, 2,000 ko nang matlaang. Alaman? Sige balat masayangan. Basta, nung mailiwag ka, panakpakin na mo daw. Katuan na niya. Si Kamin natin priority, si Kamin. Mangibaga ka mga orti po na. Abig katawa ka. Di ba, da tiyangkik, nga may ibos, kahit kong mandakdakil. Sayang nga rin eh. Ato kong mapiti customer ko, natot lako. No, kaya't mo, mangipas na katimini grocery dito. Ha? Aglako ka bagas. Amin namin nga, naman nga kasapulan na kiti karoba tayo. Nasaan nga naskin pa yung mapanday kiili. Mahitsa. Kiwan, dakil ti may tulong na, ganan siya, mga siya. Hagamat marigatan ng mga sikaso ka na itanakta. Hindi ba lang kahit ko man, dakil po unan na. Edad ko keng ka di cellphone number na. Abay, tawagan. Makigayam ka kinkwana. Manong naimidya ka mo, nurumbeng tinaramid ko, ngam talagang intid ko kinkwana at cellphone number ni V. Sa ako may ladagos nga tinawagan, manong naimid ni V. Hello, Richard. Umay ka? Saan ita? Gunik tulad ta. Okay? Ngam dinggam. Nagpudno akong ti asawa. Ha? Di mo kaya't nga maamuan na, babaeng kanyak, sikat ng pudnon. Ay, sakbay nga rin maamuan na kayang ka, di siya akong tinagpudno. Kit siyempre, nagbaling naman nakaawat ti asawa. Hindi ko kayang kuha natin cellphone number mo, kit posible nga tawagan na ka. Ano ti baga, nasa lang adan na? Apa na? Haan. Adan sakit daw na kayang ka. Di mo kati kaya't nga gayam kayo. Anda ka di agayam nga illegal kan agkabit? Ano na? Anda ka di agayam nga legal nga asawa kan tikabit? Hanggang di nga kontra di gito. So nga rin ko na. So nga rin ko na nga kahit kung agayam kayo. Makabaggayam nga ta ti legal kan kabit? Makabaggayam no kaya tiyo?
Sige, urahay ko nga rin tawag na. No saan kumaraw siya kung timang tawag kang kuha na, yan tangi amok ba't number na. Naalak mo. Ngayon urahay mo iso, tumawag. Sige nga rin, kahit mamuak to na niya at resulta sa saritahan nyo ha. Mamuak to. Manong nemi imalati wakite yan dagatugangak. Nga dahil yalati ko manong nemi nga naimas nga pulutan sa dapay arak. Tang, Richard, bro. Magano, napayag kayo nga sa minuman. Kaya mailiwak pa nga sumako ka na kayo. Magano. Libre man nga road man na kumagumatang ka. Dahil gumatgatang na pagsangon tato sa 4 kanto sa mabartektangan o duwata baro. Ang balit na mas madati pulutan. Nakatsambakan sa. Kang kanayon na makatsamtsamba tatang. Nukas ka sa nulang at baka madanak nung nakamubukutan ka tricycle. Nasiyada no gusta. Nanalikat magipas pasada. Ken nukas ka sa nulang at dumakil to na di store ni Emma ang anak yo. Kahit nakano ti mangipas da kiti mining grocery. Glako pwede bagas kada kita gas trains kada natin aming sapsapon. Baka aglako ti abuno kada pids. Dapat ato kita agmumulat to kada nagtartarakin ni Dingoy. Mabalim pa ya. Mini grocery kada mini farm. Farm supply. Nakitapay, nakaalam nyo tipounan nyo ngay. At mabaling utangan, nagpautang, naawang ti interest na. Nagloko mo tatang nagpautangan daw ng interest na. Tatang, tap nung makaadota, rugyan na tuminom. Adot imarak kinaduami manon nami dadat gabunan no apay na nakana ibus ti 4 kantos. Nang ibati aklatan manong nemi di kwartang igatang dat 4 kantos nagawid akon ko na. Nadahanon kon ti asawa ko manong nemi ang itas-dasar. Nagawid kan? O na ta. Umatumat makiinom eh. Wala ta rin ugyamet. Nagibati aklatan na ta makambudan di pa umana dyan bati nga para 4 kantos. May kara din. John, ayaw ba mo kita naman ako tumangang kayo mga nen? Ibas man ito si data yun. Nakaskasano lang agad. Tanayin to nga nimas si data yun. At nakaskasano anak ko kit intay tumatag mall tag shopping tayo. Nabayagin nga sangkay ng sibro Tapay. Kata pangalam tigatang mo. Nagsarita kaming ket. Imanungot nga dagos. Nagmayat gaya magayamin. Agkita kam to kano. Ito na no. Tumbigan. Pagitaan nyo. Di bangko. Tapos dyan nga mangiruar ti itad na kanya. Talaga na alam nga dagos ti aldokoy na. Nang tadi kondisyon. Ano kondisyon? Saan ka kano aparparita? Mabannog laon na nagustoy lang. Diyos ko. At hamat na ka na yun. Ada schedule me. Nako. Nangaramit ka di schedule nga di bagbaga kanya? Ano sa mo na? Kanya nga ron. Tila masarsara ka. Ngayon mayan. Nakagasgasat ka, Richard. Napay? Agasim. Sakala Muslim. Ano Muslim? Una ta duwat asawa. Iti Muslim kita, di Muslim, di mang supportar ka dagit asawa na. Isod gabo na nga ipalubos da nga adot asawa ti Muslim ta kabailan na ida nga biyagin. Ngayon, sikalat nagasat ko na. Tadi dyan may isang asawam, timang bibiyag kang ka. Apay ka sa okadot kwarta na ya. Dakka ka na, deposito na. Nagdakka ka na ala na. Kada dyan papatay di asawa na. Patay di asawa na, manalon na. Dakkal ti pa naka-insured na. Tayo nga tigim matang insurance. Basta. Adulupay kita amumon ng siyak, loko ka. Nagmay tagayim ko na. Ikan na ako, hindi pagpuunak into no bigat. At ang tuwitad na nga sobrang pag-shopping mo ko na kanilin anak ta.
Awan nga ro tinagbalin nga problema manong nemi. Tanukas nga tumawag kaniyak niya B. Napindas mati kondisyon direk na. Tanumadlaw manong nemi ti asawa nga ni Viti timawag tumang edmat oras ang gumang impakada tumang edmat lata dagos. Tanangarod manong nemi. Hasta ko niragsak na tatangan, ni tatang na gamot isot ng iya. Nang idaulot, ti panakipasdak manong name iti pwesto na nga naaramin nga mini farm, mini grocery. Daklamo manong name numaintad na nga puunan. Tayo di mapandag shopping manong name kadagitan nakko, inggatangan nakpay. At nung hasta kapagustuwak ni Balo. Kagusta di asawa. Naman mati problema, matriri na. Saan nga kariri? Kahit nga sa una, ang problema. Bunak tuping amin nga, kayo ma'am. Hindi nagkayom kayo. Saan ba nagdamdaman nga kukwa ka? Gabuta, duwa kami, di agbingay kami, di panawin mo. Saan ka nang paspasada? Abay kung saan nagpasada? Tricycle driver lang. Bagadan tuwing apesyonado ah. Ikata nga karoti bukod mga tricycle. Hala? Tapos saan ka makipaspasada? Gumatang ka, di mabalin mo gatangan na franchise. Ure manu, basta tinasken, kada bukod mga tricycle. May nagan ganyak? Gawin na. O, nasigat may nagan. Tano awan tandon kat kuyo dum sa tricycle. Tama pasamak to ka na? Di ka awanin ti relasyon ta? Intun matayaw ko na iso. Saan ka di nga makadlaw na kita anak mo? Dahil ang arti problema eh. Hapay. Madmadlaw nan. Imay da amin. Pinalutpot dak. Iso nga gananat ka. Ha? Tapay. Baka maranaan da ka na anak ko. Nudakad to eh. Baga dadayot enda. Ngayon baka bigla lang adan tudumting kita. Nikita ko nang malan akong problema. Akong problema min kata kami, iti asawam. Ngayon tayo ang problema ita. Dagiti anak ko. Diyos ko. Delikado. Ngayon, sige, igatahanak pala ko tricycle ko. Ana? Igatahanak pala tricycle ko kung mainagan kanya. Tawarin no maamunton dagiti anak mo. Basta dantong tricycle ko. Richard, numabaling ko man, saan nga mag-ubed relasyon ta, gabat ka sa pulan ka. Santak mo't ka di paritan, di kita anak ko nga kasawa, iti age ko nga 72, running to 73. Ngayon, di makadakas ka dahan-daman kami nasawam. Dagsinatan, tagsapol ka't awan asawa na. Ha? Kahit mong asinan na? Awan, di maraming ko nakastwarikan man. No pa'y nasakit. Nasakit para kayong kalagsinat ha. Kaputa nagbaling kamatan nga namatag ka niya. Sayang. Di mo nga rin mabaling nga panawan ti asawan. Tsakayat. Dapat pating nga hamang ti pamilyak ng ka. V. Mabalin siguro nga asto iti na ikari. Nasaan nagpahot ka relasyon ta. Yung sabi ko mga sa pag-arigan ta, mapasamak ti ba nagsinat dalan ta. Di mo kumasing-singirin ti asawak din tad mo apunan. Kat na may katangan na ti tricycle. Di mo kumaibagbaga na kukam ti tricycle. Manong name iti amok idikat sa anak nga igatangan ng mismo manong name iti nagsapul ti franchise. Kat ne, manong name nabayadan nan. Kat ne, addan manong name iti baro nga motor. Kat ne, nakasarita na pa yan ti magaramitan ti sidecar. Ngayon maguri ka, sambat na siya tinainagan. Tuman, chika. Sikan to pa iti manginagan iti franchise. Ito no masukatan. Amom, dahil wala pa karagsaka.
Naragsakak to laonay no sumina kas pagarikan ta. Apitan na ko niya pa Diyos. Kapatid dimteng kay tibiyag ko. No, malpas to na takaadan di bukod mga tricycle. Sana ko yung naktupay di. Na yung naktupay di intid ko nga puunan di. Ni bakit mo? Di balayo patakilin nyo. Nailit kayo. Vi, abi nararamid din tigas to'y kanyak. Gabot na pinaragsak na. Kat sabi ko mata, habang hampay nga mag-upid, relasyon ta, itultuloy mo kumangaran. Timang po ubing itirig na. Manong name idiyawid kon di tricycle ko. Kaya nagan kaniyak manong pinaalaak mo ta. Nang mga pag-atangak manong name, nagpasara ka, ketika tugangak, iti duwakal din ko. Opo, layos ti inuman. Kaya doon nga salsaludsod, manong name, di kita kakabagyan ni bakit ko. Ayaw! Nga kayo. Nagalam ti swerte. Nagsasaro ti swerte yo aya. Nalimot sa akin nga nangabak ka ti dakil nga manungalimit nga huweteng. Jack managkot huweteng eh. Ay luto. At ay din ang nagbingan. At na nga magtitilawag ka. Nga aduta ka nung nga nagbibingay. Baka may saka kadekwada nga nagbibingay. Iso nga na eh. Nadapuunan niya kasinsin nga po mini grocery na kada mini farm supply na. Sana eh. At ang bukod mo nga tricycle. Iso sa po ya. Manubay di Francis at ko ng motor. Umabot ito na susurong 500,000. Nangalalam ko man kita ano saan ka nangabak tilo to. Lagit ramanan nyo tinabak ko. Kadwa. Kita barato minak. Pulutan kayo, minum kayo. Ori, rinabi. Minalim nga, uminom tayo. At saan nga maibus adan eh. Adan bukod mo nga tricycle ng ipasada, mahawanin ti boundary. Sa nagpintas ti progreso data farm supply ken na grocery ni market mo. Manong name nabayagan nga dinakinawagan ni V, may kawaan. Ken may iliwak man ken kuana. Siya kundi timawag ken kuana. Hello? Hello? Umayak nita. Ha? Saan? Ana? Saan mo na kaya? Adadig anak ko. Ana? Aganan ti ba sa katakuanan to eh? Agraman ti anak na. Tadno na ka numangkat kaduwa niya. Kanan na bang mantay ka niya. Talagang winardyan na kan? Mayat tapno. Awan ti dagas nga namin dandakin ka. Ibang pangtada ka eh. Kadya kaya't nga dadagas sumapasama ken ka, Richard. Siya ti kang runan nga agsangit no dadagas sumapasama ken ka. Kasi anong nga rin kat mailiwak yan ka? Nadamat ni bakit mo? Nung nga rin sikat mailiw. Ano saklata na? Saan ka naragsak? Lagi ba't talita na kita ragsak ta? Di awang nga rin. Tilain ka di ko kin ka. Mas paganigan ta, umununak yung tisya ka. Oh my God to. Sarong karan ito tanong ko. Sula ka lagpakpakadan. Tsaka mo, tamani po didi, sanak mo nga panakpakan kat kaslak mo lang agalisto nga aglaylay. Kaslak-lag kakapsut. Kasapulak ti Cebu. Ngam awang kamat ngamang Cebu. Dagkita ta. Intag hotel. Hanin. Apay. Ang mga nadawang surot kanyak. Karata. Delikado. Ang mga numatay tanga doha. Wano siya katimatay. Anang tulagid din masakbahay na gitanak mo. Sabagay, adama dati negosyo ti asawam. Ngayon kasanon no. Matay ka kita dito kasukat na. Katrang-ranggasan to na di kasukat mo. Rang-ranggasan na to ti asawam. Kaya nagitanak mo.
Diyan kayo na mapasamag data. Isong na ron. Tapos nung makapagsakbay ta, guptan ta naman yung pinsan ti amin. Kasano nga rin tintit ko kada kayo nga tulong? Isong na ko nak. Pakaragsakak ta na tulungan kayo. Maragsakan akmet. Gaputa, medyo napahot ba ti panawin nga pinaragsak na. At least, nakarik na kitaragsak, sakbay nga pumusaya. Saan kanto malipatan, Richard? Ori si kami, saan kanto malipatan? Sabi ko nga, tadumtan tutugundaway, nga maikanta ti wayawaya. Ngayon na mabalin, tsak kahit na mapukaw ti asawak, tsak kahit di mabalo. Uri siya, jakmat kayat adadaka sa mapasamag kang ka, tumaduble ak no nga mabalo. So nga, sige na. Bye-bye. Ibilang talangan nga na pintas nga tagdagayin ti amin. Kat nakariing tan nga agpadpada. Manong naimi kasta nga malagip ko nga tawagan ni V. Tawagan nga unattended mata. At adagid gundaway manong naimi irantak ti lumabas-labas iti balayda. Taore no awan ti mga rakilakanyak iti barangay damano mapanak. Lumabas-labas. Eh di may kanak ko matigundaway. Ngam saan ako nga naikan tigundaway. Aging ka manong nami nga tinaminsa nga na limabasak iti balay Davi. Nagsardeng. Nakarekap. Ti gate. Nakarekap dagiti tawag ang ridaw. Nabanak nagsaludsod manong nami di kasadgan nga karuba. Anat ako ng barak. Ni Minda. Wanan ni Los B. Minda. Ewanin. Ay, adagim matangan ti Balayda House and Lot. Ay, sidamag ko agad. Inalan na di inaunang anak na ija Batangkas. Tas adjay ngag na eh. Stagayam. Kasano nga rin na nagtalon da? Ilaklakad na ti pa nakailako ti talon da. Tas ang kanong nagsubli dito ni Minda. Stagayam. Amay kapi na numita barok. Ay, nakautang nga kaming kadakwada na. Ay nga di kapi nagbayad. Hampay. Idak matin makontak ida. Ay, may hati na ta. Hanggang nakabangag bayad. Ang nakasiguro siningirin ah. Eh, baka dumteng tumit lang, biglang dumteng nga nagsingir. Agad ornungin nyo lahat nga utang nyo nga panagbayad nyo na tayo just in cash gagpay. So, ngayon nagasat launay, napindas launay, nakautang kayo, kat saan nga singsingirin na yun. Mabalin siguro nga bati na dahil napakalaglagipan pa nyo kay Kuala. Ngaging kakarigitoy manon nami kinawanin ti damag ko kinilos Viminda. Gabota, manon nga tawen tinapalabas mano. Ni Junior, adan iti college. Agpadpada nga dadalili kinitayan iti higher grade manong nemi. When? Awan pulusin ni damag ko, kankwana. No pagpadpada kami iti asawak adimi pulos malipatan. Ta nagtultuloy manong nemi iti operasyon tinegosyo ti asawak. Kaya nagtultuloy matmano iti panagpasadak iti tricycle, apakalaglagi pa kani Los Biminda. Kinabudno naman nung nami, Los Biminda pa kini tinagan ti tricycle. No pa isak operator ka tinagan. Mabalin siguro nga dumteng tumid lang ti panawen, manong nami, ngagsabat to pa iti dalan mi maminsan kani Los Biminda. No si bibiyag aging ka na ita. No kasi siya makita ti salunat na, wala kit isim ka na sakit na manong, baka si bibiyag pala ita. Ano Jack Mariro manong. Dandanek tawanan manong. Iti nasurukan ng 80, baka 85 na. Dito nga ron, tiba kasaritak manong nami nga nangibati, iti nakalalagit. Nga Jack tupulos malipatan. Iti may isa nga babae, nga tawan nga sabi nito manong nami, nagkarelasyon kami. Nangipay kanyak tiragsak, nangipayak man tiragsak yung kuwana, ta nagsubli ka no, iti kinagtutubo na.
Napakasalita manong naming iti na minsan kat kinuloy praktikal lay sami ti asawak ng nagbalin nga man nakaawa ti suna. Aday ta nga babae, isot iti nagrangtayan mi tapno makuna ngumasansyo ti biyag mi. Wen mano. Kat sa amin to balos amalipatan ni suna, aging ka si bibiyag ka. Dito nga ron, ti pagkasalita, manong kadagyaman aklaunay, iti anos mo, nga nangurnos, kalbasan nga nakinsan keng ka, iti Italiana, thank you, iti parang accept mo, iti panag-friend request ko keng ka, tapno lang maipaay ko, nga maidanon ko keng ka, dito pagkasalita. Nga nagyaman aklaunay, tilaing mo, ng tedbiyag, kanang ibasa, at sabi ko matadamat na ibating nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kadaginipadak, kadimngeg kanang buya. More power to your program, anong yan, God bless. Tuyag yaman nga pagaya mo, Richard.